Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. In today's video ay gusto ko pong mag-share kung paano po magtipid. Ang unang tanong, bakit nga ba tayo magtitipid? Tayo po ay magtitipid dahil ito po ay ating magagamit para sa ating kinabukasan. Hindi po lingid sa atin na ang bawat taong nagtatrabaho, darating ang panahon na ikaw ay magpupurgod, ako ay magpupurgod, ikaw ay magre-retire sa iyong trabaho. Kaya't napakahalaga ang ating pagtitipid. O kung ikaw ay humihingi pa lamang ng pera sa iyong mga magulang, napakahalaga ang pagtitipid. O di kaya meron kang negosyo, hindi naman po sapat ang iyong kinikita, kailangan mo pa rin magtipid. O kahit maganda ang takbo ng iyong negosyo, kailangan mo pa rin magtipid. Pero ang tanong, paano nga ba magtipid kung maliit nga ang kita Babalik po tayo sa salitang, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Totoo po yan. So, sa pagtitipid, ito po ang kailangan nating taglay. Mayroon po tayong tatlong D. Ang unang D ay magkaroon ka ng desire. Pangalawang D ay magkaroon ka ng discipline. At ang pangatlo ay determination. Kailangan po nating tatlong D para tayo ay magtagumpay sa ating pagtitipid. Saan nga ba aspeto ng ating buhay tayo makakapagtipid? O ito, unang-una sa lahat ay makakapagtipid po tayo, una sa kuryente, pangalawa sa tubig, pangatlo sa pagkain, pangapat sa wifi, panglima sa ating mga damit o sa ating mga personal necessities. Titignan po natin yan at makakapagtipid po tayo. Saan ka man naroon, ikaw man ay nasa Pilipinas, nasa probinsya, nandito sa abroad, makakatipid po tayo dyan. Tulad halimbawa, kung ikaw ay nasa Maynila, syempre sa Maynila, ikaw ay nangungupahan, bumibili ka ng tubig, ang iyong kuryente, binabayaran mo, so kailangan mong tutukan yan. Unang-una sa lahat, kung ikaw ay bumibili ng tubig, nawasa, so, kung ikaw ay naglaba, huwag mong itapon ang iyong pinagbanlawan. Yung pinagbanlawan ay ilagay mo sa isang timba, yun ang gagamitin mo pangbuhas sa CR. Napakahalaga pong pagtitipid yan para hindi ka nakukuha ulit ng malinis na tubig para pambuhos ng CR. Kaya importante po yan, panglinis-linis mo na rin yung tubig na iyong pinaglabahan sa gilid ng iyong CR. So isang bagay po yan na pagtitipid. Tapos i-check mo lagi na yung tubig mo na nawasa ay hindi laging tumutulo. Kailangan i-close lagi ng maayos para makatipid ka po ng tubig. At pangalawa, yung kuryente mo, lahat po ng mga hindi ginagamit na appliances, kailangan i-off or i-unplug. At i-unplug, tanggalin mo para hindi na po aandar. Kasi kung hindi mo tinanggal kahit in-off mo yung extension, mayroon pa rin residue na power yung current. Nagkakaroon pa rin ng residue current yun. Ibig sabihin, kumukonsumo pa rin yung isang item mo. Tulad halimbawa, yung electric fan. Kasi electric fan, laging ginagamit sa Manila yan dahil mainit, lalo na paggabi. Kailangan mo i-unplug yun kung hindi mo na ginagamit. At wag mong iiwanan o maandar ang electric fan na wala namang tao. Isang bagay yan para makapagtipid ka. At additional ay kung ikaw ay mayroong refrigerator. Lagi mong tatandaan na kapag gabi, kailangan mong ilagay lang sa number 1. Kasi kung sa umaga naka-number 2 ka, naka-number 3 ka dahil may mga items ka sa loob ng iyong refrigerator, gusto mong magkaroon ng malamig na tubig, gusto mong maging matigas ang iyong manok o karne at isda, kahit anuman na nasa loob ng iyong refrigerator, walang problema kung i-number 3 mo. Pero pag sa gabi, lagi mong tatandaan, ilagay mo lang sa number 1 para makatipid ka sa konsumo ng inyong refrigerator. At pangatlo, kung ikaw ay namamalansya, kailangan isipin mo ng maayos yung ipapalansya mo para isang plantsahan lang, hindi pabalik-balik. Kasi alam po natin na 1,000 volts ang kailangan po ng plancha. Malakas po yung kumain. Kaya huwag sayangin yung init ng plancha. Kung mamalansya ka, kailangan sulitin mo yung pamamalansya para hindi ka po magkaroon ng malaking konsumo sa electric. So yan po ang isang tips
Napaka-importante po yan. At patungkol naman sa pagluluto, sa gas, kasi magluluto rin kayo ng pagkain, kailangan ayusin nyo po yung pagluluto ninyo. Planuhin mo na rin. Kung ikaw ay nasa syudad, di bali kasi sa probinsya kasi marami pa rin kahoy doon. Marami pa rin mga magagamit, yung pinagtanggalan ng mais, yung pag nakain mo yung mais, ang tawag namin kasi sa Ilocano yun ay ambuligan, pinapatuyo po namin yun. Ginagamit po namin panggatong. So marami pang ganun sa probinsya. Pero kung ikaw ay nasa syudad, lalong-lalo na sa Maynila, Cebu o di kaya Baguio, kailangan mong iplano ang iyong pagluluto. Tulad halimbawa, magluluto ka ng tanghalian. Sa tanghalian, kailangan mo medyo dami-damihan mo na yung lulutuin mong kanin. O di kaya yung lulutuin mong ulam sa panggabi. Para isang lutuhan na lang. Para makatipid ka sa konsumo. Dahil sa umaga naman ay tiyak na magluluto ka rin ng almusal ninyo. So, makakatipid ka sa mga ganung bagay. At lagi mong i-close yung regulator ng kwan mo, ng iyong shellane o di kaya gasol. I-close mo para wag lumabas na para walang leak yung shellane na pinanluluto mo. At ugaliin mong linisin para maganda ang kondisyon ng iyong mga gamit. Ganon din po sa refrigerator. Kailangan mo linisin, lagi mag-schedule ka ng paglilinis sa iyong refrigerator sapagkat napaka-importante po yun. Kung marumi kasi ang refrigerator, magkukonsumo ng maraming kuryente para magkaroon pa siya ng pampalamig. Kaya kailangan malinis, sa isang linggo kailangan maglinis ka ng refrigerator mo para makatipid ka ng konsumo sa kuryente. So yan po ang kuryente, pagtitipid. Napaka-importante po yan. Yung sa pagluluto, importante rin po talaga yan. Depende na lang sa probinsya kasi marami pang panggatong doon. So, yan po ay napaka-importante. Kailangan mo talagang ipatupad yan. Huwag po natin kalilimutan na magkaroon ng desire para maipatupad yan. Yan ang paggagamitan natin ng ating desire. At paggagamitan din po natin ng ating disiplina. Huwag yung kung may gusto kong iluto, luto na agad. So, mahirap po yung gano'n. Diyan po pumapasok ang ating disiplina. Lalong-lalo na rin, kailangan po natin ng determinasyon dito sa ating pagpili ng ating mga gamit. Halimbawa, itong mga damit, itong mga pantalon, o yung mga mamahaling damit, kung hindi naman kinakailangan, huwag mo nang bilhin. Dapat kailangan ng determinasyon. Isipin natin kung ano lang yung kaya natin talaga. Kasi alam po natin ang ating binabudget para sa ating pangangailangan. Alam po natin yan. Kailangan po nating alamin sapagkat napaka-importante yan. Kung bibili ka ng damit, kung ano lang yung kaya mo, yun lang ang bilhin mo. Kasi mayroon kang target. Bakit ka nag-iipon? Mayroon kang target sa kinabukasan. Okay? So, napaka-importante po yan. Huwag kang bibili ng mga damit na mamahalin kung hindi mo man kaya. Bibili ka ng damit, uutang ka ng pambili mo. Hindi po yun maganda. So, kailangan po natin iwasan yung mga bagay na yun para makapagtipid tayo at para mayroon po tayong maisave para sa ating kinabukasan kung ano man ang plano natin. So, napaka-importante po yan. Patungkol naman po sa mga merienda ay buti po yan kung marunong kang magluto, may talent ka, may tiyaga ka, makakatipid ka po dyan ng malaki. Kung instead na bibili ka ng banana cue sa labas, 20, kung makabili ka dun sa palengke ng mura lang, ikaw na mismo ang magluto. Para makatipid ka, busog ka pa, masyaran mo pa yung pamilya mo. Diyan po, titignan po natin yung pagtitipid na yan. Makikita po natin yan. Alam nyo po mga kapatid, napaka-importante po ang pagtitipid. Nagtitipid po tayo, hindi po tayo nagkukuripot. Hindi po rin po natin kailangan manloko ng ating kapwa o di kaya mandugas para magkapera po tayo. Kung ano man po, halimbawa, kung bibili po tayo, mayroong mga taong naglalakad-lakad para magbenta para sa kanilang pamilya, huwag na natin kung ibaba yung presyo o tawadan ng mura. Kung ano yung sinabi niya, kung na-discern natin na okay naman yung sinasabi niya, bigay po natin. Kasi otherwise, tayo rin po ay binibigyan ng Diyos ng biyaya. Kaya napaka-importante po ang knowledge pa rin na nanggagaling sa Panginoon.
sapagkat ang buhay ay kailangan po nating magtipid dahil ito po ay kailangan sa ating kinabukasan dahil mayroon po tayong target. Kaya isipin din po natin ang buhay ng kapwa nating tao. Hindi po tayo nagtitipid para mayroon po tayong maapakang tao. Nagtitipid po tayo para sa ating kinabukasan upang mas lalo nating mapagbuti ang ating buhay, upang mas lalo po tayong makapag-share sa kapwa nating tao na nangangailangan. Yan lamang po ang purpose ng pagtitipid natin. Sa lahat po niyan, ang mga knowledge na yan ay nanggagaling naman po sa Panginoon, hindi po galing sa atin. Kaya kailangan mong magtipid. Kaya ito na, kung hindi ka pa nag-share, hindi ka pa nagla-likes, hindi ka pa nagsusubscribe, gawin mo na yan. Maraming salamat sa iyong pakikinig at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa vlog na ito. Mr. Bernard Gabaon po.